Hi Kat Home! Good morning everybody! And now, dito ako sa parcel. Yan. Yan yung parcel. Diyan kami, meron kaming box dyan. And then may kinuha akong parcel. 2 days lang dumating na siya. Ito siya! I-unbox natin. So ito yung pangarap ko na magkaroon ng original na Ray-Ban. Ngayon ay nagkaroon na ako. And then I ordered this one. So this is the bags. Yeah. Now I gonna unbox the this one, the Ray-Ban. So ito yung pangarap ko na magkaroon talaga. Promise. So hindi ko afford when I was kahit nagtrabaho ko sa Dubai, parang nangihinayang ako ngayon. I try to buy for myself. And sabi nga, hindi naman for pleasure. I-try natin na gawin nating gawin nating treat yourself, yan, reward yourself, pump up yourself. So yun, I do pump up myself. So kaya ito, meron na akong bags of Ray-Ban. So meron na akong Ray-Ban. Yan, box natin Kat Home. So ayan Kat Home, yan ang aking bags. And then i-unbox natin. Papan ko lang yung aking cover. Yes. Mahirap buksan na. Ayan. I try to open. I'm excited. Excited na ako mga kat. Oh wow. Ayan. Excited na ako Kat Home. So yan. I order online. Ayan. Nice. Check natin Kat Home. So ayan Kat Home, i-open natin. It's nice to be look. Oh, excited also my hubby. Wow. Charan. It's nice. Wow. Ganda. Yan. And then may kasama siyang panlinis. Yan. And may case din. So ito na siya at home. Yan. This is one of my dreams. Ayan na. Yan. Try natin. So ayan na Kat Home, ito na siya. I want. Yes, very nice. Thank you. I have my Ray-Ban na. So pangarap ko talaga ito magkaroon ng ganito. Thank you so much. Disclaimer lang po, I want to not to brag, just want to share lang ang aking achievements dito. God bless us all. So ayan Kat Home, ang ganda-ganda na ng salamin. And then may protection na ako sa eyes. And ngayon magsasummer na dito. Kaya I decided na bumili nga ako nito. So napakaganda niya. And fit talaga sa aking mukha. Ayan. Yan, bagay ba sa akin mga Kat Home? Please comment down below. Yan. Yan mga Kat Home, thank you. Ang ganda. Yan. And ayan mga Kat Home, nice. Bagay ba sa akin? It's looking good for me. Yun, thank you for watching mga Kat Home. God bless. Yeah, I need to enjoy this one. So magsasummer na dito, kaya I decided to buy this. Thank you.
God bless. Happy is the perfect